Gusto kong magbigay ng mga Hershey, mga chocolate, mostly yung mga makakain ng mga bata. Akala ko iiwan na ako guys, kaya pagbangon ko talaga, nadadak ko talaga, lumipad talaga ako palabas guys, kasi akala ko umalis na. Good morning, Philippines! Walang paalam. Pero andito pa pala siya sa driveway, may inaasikaso lang pala. Uy. I gave the cats treats. You'll have to drive it that way. It's on the front seat, it's in the back seat, in the back here. Take the tool bags. Which one? Oh, no, I'm not even taking tool bags. I love you. Where did you get your water? Not yet. Lalit na nga siya guys. Nanaginip ako guys. Uy. Kaya nagising ako. Alam niyo yung panaginip ko kung sino yung kasama ko. Si Luis Manzano. Guys, naginip talaga. Si Luis Manzano, si Reyes. Si Reyes pa, Simple Reyes. At saka, sino yun? Kapatid ni Simple Reyes. At saka si Lyra. Sila yung kasama ko, guys. Knock it off, forget it. You leaving na? Yes, Wait, did you eat something? no. You didn't have coffee. So, you don't eat nothing. So now what? You're gonna be starving. Brush your hair. Do you have hairbrush? I'm gonna brush in the car. You put the garbage out, don't forget this cheesecake. I left it in the refrigerator because I don't want it to stink like hell in the garbage for a week. Okay. But it's I love you, hon. Drive careful, okay? I'll get you on. I'll talk to you later on. I love you so much. Drive careful. Drive careful, my love. Yeah. I know, man. Laundry room door. Laundry room door. Tawa ako sa rin ko, anyari. Ang sa, may senior ako kina Simple Reyes, Lyra, at saka sa kapatid niyang isa, yung vlogger. At saka kay Luis. Ang saya-saya nila. Kasi meron akong sinabi sa kanila na mapagkakita. Pati si Luis. Pati si Luis Manzano na damay. So yan, natawa lang ako sa ano ko. Sabi ko, hala, tumawag yung asawa ko. Sabi ko, hala guys, tumawag yung asawa ko kasi paalis na. Yun yung paalis na. And then na-hang up. And then meron akong narinig na babae sa background. And then suddenly he hang up. So kaya nagmamadali ako. Sabi ko, alis ako. Pwede pa akong bumalik dito. Sa bahay yun ni Reyes. Simple Reyes. Pwede pa akong bumalik dito. Sabi pa ni Simple Reyes. No. Sabi pa ni Simple Reyes, no, hindi ka na pwedeng bumalik dito. So, kaya nagising ako, nagmamadali ako papunta kay Tami sa bahay namin. Kasi parang magkapit-bahay lang kami. Oh my God. Sabi ko, nagising ako, asan si Tami? Kaya kinuha ko yung camera agad. Anyway guys, good morning. Paalis si Tami, kakaibang dream, diba? Na ano talaga si Luis Manzano, sobrang ano nila, cool. Pero doon ako na surprise sa ano, hindi ako pwedeng makabalik. Nag-isip ako kanina pa, nag-isip ako kung ano yung kakainin ni Mr. pagdating dito. Kasi late na yon or baka gustong kumain, di ba? So ngayon, nag-isip ako kung ano yung kainin niya. So ngayon, meron tayo, nag-defrost ako ng chicken para naman, maano niya, may makain siya ba? Kasama yung salad niya kasi ano yan si Tami masalad na person. Yung salad ano talaga yan siya. Salad guy. So yun. So ngayon, nag-isip ako, ano bang magustuhan ni Mr. na kasama yung salad? Sabi ko, chicken na lang. Marami kami chicken kasi. Tignan nyo to guys, oh. Chicken thighs. Sabi ko na guys, oh. Diba? Ang laki ng ano ko, oh. Dambuhala. Anyway, it's okay if I'm dambuhala. I'm still breathing and I'm thankful to God that I'm okay. And my hubby. And my family and everybody I know. Guys, magluto na po tayo. Ilagay ko na siya sa dito sa air fryer natin para maluto siya agad, 'di ba? Kasi
Ginoo ko guys. Almost 7 o'clock na. Magtapon pa ako ng basura. Yun. So, yun. Lutuin ko lang to. Kasi tumawag si Mister. Tumawag siya. Sabi niya sa akin, baka bukas trabaho na naman siya guys. That means uuwi siya mamaya. Late na. And then, pagdating niya dito, maliligo. And then, aalis na naman. So, yun yung naano ko. Nag-alala ako sa kanya kasi nga, alam nyo na, ang layo ng biyahin niya. It's 2 hours drive, guys. Kaya nag-alala ako sa kanya. He's home, guys. Hi, baby. Put your laptop bag first. Oh, I gotta go do the laptop. Okay, oh my God, you get na. He went to work, come home, a lot of fruit. And now there's a lot of more ginger in there. Han, you keep buying that, Han. We have a lot of onion, Han. Okay, you know what I mean. Hold on. The pineapple is big. Here, guys. Dito na siya, guys. And 11:30. 5 o'clock. Aalis na naman daw siya, look. Sakit ng likod niya. Puro ungol ng ungol. Did you put your coffee here? Because it was the only bag we had at the time, but I don't know. Why don't you take now? Huh? Take it a little closer. Where is your water? It's here somewhere. You still in the car? No, it's right there. Where? There's glass right there. Ang sad na wala mister natin, guys. Gagawa ako mamaya ng banana bread. Para meron tayong banana bread. Mamaya na ako gagawa. And then, so yun. Ang sad kasi wala siya palagi dito na. I mean, 2 days lang naman, guys. Pero, ang weird. Ang weird. Meron akong naririnig sana doon na hilik ng hilik. Luluto tayo ng pagkain niya, ganun. Pero, oh my God, tapos na akong pero hindi pa ako nakakain, guys. Ng oras? May 20 minutes pa tayo. Andun yung bread natin, oh. Yun, hindi pa luto, guys. And then ako, guys, nagtimayok na yung tiyan ko, guys. Nagtimayok. So, yun. Enough ko yung light, except sa ating plant na light. Kailangan siya ng light kasi madilim dito. And then ako naman dito, gumagawa lang ako guys ng mga videos, guys, nag-announce ng winner. Pagod yun, guys, as in pagod na pagod yun. Ay, ginoo ko. Yung likod niya, naramdaman ko, guys, every time he moves, oh my God, he moan. Siya, ganun talaga siya, guys. Noon ko malalaman na talaga yung likod niya. Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-accept ng trabaho na everyday. Kahit lang, skip ba. Kasi ngayon lang naman nagkasunod ba 2 araw. Pero sabi ko sa kanya, huwag mo talagang ganun. Kasi ang layo ng biyahe. And then yung likod niya, hindi niya kaya yung mga ganun, guys. Yung mga long ride na sobrang sakit yung siya yung mag-drive at saka iwan ko naman, guys, yung asawa ko. Naawa ko, Ay. Sabi ko sa kanya, next time ha, wag na ha. Huwag kang magtrabaho na everyday. Sabi ko sa kanya, pwede naman hindi ka tatanggap ng trabaho, pero gusto kasi niyang magtrabaho, guys. Kasi nga, yung likod niya talaga, hindi kaya, guys, yung mga layuan. Siya lang isa mag-drive, and then trabaho, so, yung likod niya yung problemado talaga. So, kaya sabi ko, pwede naman katatanggap ng trabaho, good. Pero wag lang yung yung everyday. Or kahit skip mo yung araw para may relaxation ka. Katulad ngayon, wala siyang tulog. Nakatulog lang siya ng 1 oras and then bumangon ulit na agad, nagkape, naligo. So, parang gusto lang niya makatagpilaw kung sa Bisaya. And then, ang layo ng biyahe, yun yung ang kinatatakutan ko dito is yung yung drive niya, guys, kasi most of the time talaga long time ago matulog yan mag-drive, guys, kaya lalo na ngayon na talagang marami siyang naramdaman. Yun yung pinag-alala ko, kaya gusto ko mag-report siya every time na nakapunta na siya doon safe, ganun. Anyway, nagutom na rin ako,
Meron akong ano dito kasi naghanap ako ng mga kailangang maibigay sa ano, sa ating, yun, oh, ito. Kasi, ibigay na natin ito. Upsi. Ibigay na natin ito sa ating followers. Ito, dito lang ito kasi parang gusto ito ni Mr. Hershey. Kailan bang expiration ito? 22. Best Buy kasi guys. Walang expiration kasi sila. Puro ito Best Buy. Walang expiration. Ito okay pa ito kasi. Yan, oh. Ganyan man yung chocolate. So yun siya. Ibigay natin yan. Idagdag natin sa ating box. And then baka Saturday mag-add ako ng mga padala. Kasi gusto ko na siyang mapadala guys. Kasi para makarating sa Pinas bago magpasko. So yun. Dito natin, idagdag natin dito guys. Hold on guys ha. Lagay mo natin. Dagdag kasi dagdagan ko pa dito. O, meron na ditong 3. Look. Meron na ditong 3. Look. Hershey, pamigay. And, natin ito. So, yan kasi, you know, gusto kong magbigay ng mga Hershey, mga chocolate, mostly yung mga makakain ng mga bata, mag-enjoy yung mga bata. So, yun. And, meron ako ditong mga bra. Diba? Sayang naman kasi itong mga bra ko, guys. Yung mostly dito is, meron ditong, sayang itapon ba? Ibigay ko to sa kapatid kong mga babae, 2. Ano to, may Victoria's Secret dyan, and then, sayang itapon, so ibigay natin. And then, ito din, box, na ko na to, para ito sa followers natin, yun. Yan siya. 2 o'clock ng umaga. Nandito ngayon pa lang si Mr. nakauwi, 2 o'clock. Kasi late siyang nakalabas. Pero ano siya sa loob. So yun guys, dito na si Mr. Karating lang na talaga niya. Karating niya pero meron agad siyang ginagawa sa computer kasi nga meron din siyang sideline na trabaho. Kinokontak siya. So anyway guys, i-in ko na to dito yung vlog and hindi ko ma-vlog si Mr. kasi andun sa labas na nag-garilyo. So yun, anyway, I will see you tomorrow. Bye. Thank you for watching. Grabe, sabi ko, hindi niya ako tinawagan. Sabi pa niya, sleepy na daw siya pero hindi niya ako tinawagan kasi tulog na daw ako. Diba?